Gabon, turun mo ini handong. Oh. Uy. What's up guys? So nandito tayo ngayon sa Kapitolyo, probinsya ng Davao del Sur. So sinubukan ko na maging konduktor ng van kasi pangdagdag allowance sa bawat araw na gastuin sa school, kaya ako bawat pasahero may may G's pesos. So basta
guys, so puno na ng bano. So mulakaw mi sa bansalan kay ato namang pasayro. So diri lang namo po ang vlog. Thank you for watching.